Nandito tayo ngayon sa San Juanico Bridge connecting Samar and Leyte. Teka, samahan nyo ako. Lakarin natin ang San Juanico Bridge. Uhuy! Yan ang magagandang view. View muna tayo. Ayan na. Ayan na. Okay, reduce speed. Drive slowly. Orasan natin kung ilang oras, ilang minuto. Nag-umpisa ako ng 5:25. Lakarin natin ang San Juanico. Ano ko ito sa cellphone ko. Oh. Dapat may sa picture camera pang picture. Freddy Tinay, kasla di Pangasinan mo't idol saan? Di San Juanico Bridge, dito pre. Yan. Pakita pa magtatayo. May kayo. Yan, magtatayo kayo dito. Wow. Ang ganda oh. Sige. Kaduanda ka. Magmagnaak dito eh. Yeah. Nakuti lang oh. Anusan nyo nakuti. Magmagnaak namin eh. Galak pa lang view dito. Yeah. Tintas oh. Ito ang galing Samar, dito nga banda. Nagapuak tatay dita. Galing ako dyan kanina. Naimbaga malam mo pagmantanda ka dito ako na ni Belia o Rebelio. Next idol J. Cordoba Bridgeman. Sige, kita tayo na makapasyar tayo niya. Basta tata, ada tayo ito San Juanico Bridge. Yun. Galalak pa ito picture namin dito. Sige. Start na tayo. Aray lang ha. Simpak tapnuhan nga nakuti unay. Nagpartak di kadwa ka magnaw. Oh. Ha? Uy, takot eh. Gumagalaw yung bridge oh. Gumagalaw ang bridge. No stopping anytime. Talagang bawal daw huminto dito ang sasakyan. Kaya yung sinakyan namin maghihintay muna dun. Yan. View muna tayo. Ano to? River to o dagat? Dagat to eh. Ada aglikli ko pa nga daw milyo. Hindi, river ito. Iwan ko. Ala. Lapit na tayo dun sa talagang peak ng bridge. Ay, malayo pa. Malayo pa yun. Yan. Basta. Kaduandak. Ang kuha mo ibagak. Anak nga taga dito eh.
Walking, walking. Yung nakakatindog na dito eh. Where are the others? Ayun. Ayan. 30 kilometers per hour daw ang speed limit, pero ang bibilis naman nila, di ba? Bawal pumarada. Live tayo sa aking YouTube channel, John Aributaso po. Pwede nyo i-comment kung ano ang gusto nyo namang sabihin. Basta kadag iti hampay nga napan San Juanico Bridge kadua andak tapno makita yung di nakita. There's the picture here. Lapit-lapit pa ng konti. Selfie ako doon. Lakata. No fishing, no standby. Ay, man nagpi-fishing dito. Nilalaglag yung banwit. Kakagkuti nga talaga oh. Gumagalaw oh. Bad boy, the hell boy. Shout out kan ka. Ayun. May kakaduanak. Yun daw, no fishing, no standby. Maraming salamat po. Buti na lang ang lakas ng signal dito. Yung nanggalingan ko, oh. Teka, selfie muna ako. Saan na yun, bridge? Yeah. Bad boy, idol, pasalubong na lang, waray. Wala nga ditong pasalubong eh. Wala nga akong mayroon ako nakita t-shirt, mahal naman 350 raw. Wala man akong baong pira. Ayan. Yan, naabutan na namin mga kasama namin dito. Enjoy na lang, sir. Ingat, woy. Enjoy na lang. Wala talaga eh. Wala nga akong nabiling remembrance ko dito. Wala. Picture na lang. May island doon sa gitna. Okay, view muna tayo, view. Hindi ko na ko yung stabilizer ko, kaya magalaw pag lumakad. Picturas dito yung may isa. Talaga may... Oh shit, nalubat yung cellphone ko. Nalubat yung isa. Ba't ako binubusin na? Yan na. Yan na. Hello. Yan na talaga.
Sorry na-interrupt na-interrupt, nagpicture kasi ako. Ayan na. Mhm. Malapit na ako. Malapit na tayo sa peak. Yan sa peak talaga. Maiksi lang pala, akala ko mahaba. Maiksi lang ah. Interrupt ko lang ha. Mag-picture muna ako ha. Kiraan. Yan, sorry na-interrupt ulit. Kasi nag-picture muna tayo. Nalubat yung isang camera ko eh. Yan na. Yan na talaga. Yan na talaga. And then sorry manin na. Tuloy natin. Yan, marami ring naglalakad. Ayos ah. Sige, lipad. 30 kilometers. Oh, limit, speed limit. Bilis nun ah. Pinagpapawisan na ako. Nagpapawisan na ako. Ito, naabutan ko rin itong kagawad or counselor ng Santa Fe. Hello sir. Live tayo sa YouTube sir. Ay, kagaling mo naman. Ito ang kasama natin. Talaga. Counselor from Counselor niya na din. Elias Baguya. Elias Baguya from Santa Fe. Yan. So dati kadwamit ti tata. Okay, baka da makamam mo dito abroad o mama mo yo. Yeah. Thank you, Counselor. You're welcome. Yan, tuloy natin. Yan, malapit na tayo mga kaibigan ha. Handyman, imbag kahaanag ng tulong din ta, sir, host. Mega love shout out kini Uncle Bistayok. Kastamat kini Darlene, kini Prince nga matmaturog. Yan, thank you. The Handyman. Uy, nangagtutudot at pa dito eh. Swerte. Kagabi, malakas ang ulan at saka kulog. Ilog ito pre, ilog, hindi ito dagat. Oo, ilog to. Wala, kinakausap ko lang sarili ko. Yan na, malapit na tayo. Yan na. Teka lang ha, interrupt ko muna. Picture muna ako ha, wala akong isang camera isa lang tong gamit ko. Tuloy na natin. Sorry, laging na-interrupt. Wala akong camera eh. May nakaupo dun. Napagod siguro sa paglalakad. Hindi ka lang sa picture makikita. Nakita na kita ng personal. Nalakad pa kita.
Lapit na. Malapit na, malapit. Yun o, may island sa gitna. Bad boy, bakasitan, ikad na ni partner ng kwarog. Tabay no siya. Oh, yun na yung nilakad ko. Haba na rin. Galing ako ng Samar papuntang Leyte. Ayan. Oh ha. Sina Vice Mayor ng Santa Fe. Astrovirus, ingat uncle. Yon, thank you. Shout out kan ka. Salamat. Sorry, magalaw talaga. Hindi ko nakuha yung stabilizer ko. Yun pa ang nakalimutan ko. Sorry, gumagalaw. Nagalaw talaga. Ayan na. Uy. May sakit mga sasakyan na yun. May sakit sila. Ba't di sila maglakad mag-isa? Sumakay pa dun sa malaking sasakyan. Balik uli. Tingin doon sa pinanggalingan. Ayan na. Naabutan natin si Vice. Naabutan natin si Vice Mayor ng Santa Fe. Hello Vice, live tayo sa YouTube. Hello. Ni Vice Mayor ti Santa Fe. Hello. Hindi ka dinagan na sir. Jonathan, tindaan. Jonathan Tindaan, Vice Mayor of Santa Fe. Yan. Thank you sir. Tapos may sama namin nga konsihal. Konsihal mat manin DJ Santa Fe. Kadwa tayo bata. Live tayo sa YouTube sir. Hello. Hello. Sino ka dinagandan? Luma ng Santa Fe. Pagtungtong man sir host da kwarugen Mr. Lonely. Awa nagbati da. Nagkuhan lang ito jiban tayo. Paano na yun? Lapit na. Oh, ano yun? Church? The church oh. Kasama natin si Sir Joseph ng Oy! Dux Ducis. Si Sir Joseph, taga Bicol at taga Tarlac. 7,000 views. Yan, may church doon. Paano pumunta? Lumagto? Nawa pa nagsimba? Dalan na jay. Oh, nagsimba ka, lumagto ka. Yun, hindi ka landing bugs. Lagto. Tapos, sumro tayo sa simbahan. Ayan na. I'm here na. Here I am, the one that you love. Nabanog da. Nabanog da. Yan may tao. Saan daan dyan? Gumagalaw. Oh, gumagalaw talaga to. Yung golden
yung Golden Gate Bridge nga, mas Magalaw. daw yun eh. Oo. Lalo pag mahangin. Sumasayaw. Ay, sa San Francisco. Golden Bridge. Gumagalaw, malakas oh. Sila matinag. Sila matinag. Kabut-butan. Sila maputid oh. Lakas ng galaw ah. Intensity 5. Yan. Gumagawa sila. Nasa under repair to eh. Retrofitting. Ilang taon na kaya to? Ba't walang nakasulat? Magalaw talaga oh. Nakakatakot. Ayan, view muna tayo sa labas. Mga ilaw dito. Ayan. Ilaw-ilaw. May island doon. Island in the stream. That is what we are. May nang may picture. No one in between. How can we be wrong? Stay away with me. You another girl. Saan lumundag si Juan dito? Dante Barona? Dito siya tumalon? Si Barona. Bingi. Oh. Si Dante Barona raw, yung aktor ng Philippine movie. Lumundag dito. Uy! Aha! Mangan tayo, patupat, Sir Host. Pamigsamag na. Ano daw? Thank you, handyman. Yan, nandito na ako sa peak. Talaga. Naakyat ko na. Aha. Dito raw tumalon si Dante Barona. Talaga lang. Talunin ko kaya to. Sisikat kaya ako? No overtaking, pre. Hindi ka sulo. Ikaw naman kasi paparada ka dyan. Oh. Yan na. Doon ako galing, pre. Layo rin, oh. Uy, kasali ako dyan. Kasali ako dyan. Oh, live tayo sa YouTube, mga kaibigan. Kaway-kaway dyan. Kahapon. Magalaw. Sige. Picture muna kami. Highest peak. Oo. Oh, yeah. Takbo! Konsihal! Natawid namin ang San Juan de Cubri. Wala, nagsasarili. Okay. Sige lang. Pwede pa lang takwid. Patawid ka. Architectural design lang. Sama na! Mababait tong mga nandito ah. Oo nga. Maminto pa yung kotse talaga, oh. Yay! Kuyang lagi lang. Ay, hindi, ganun. Okay. Ganito ka lang. Oo, share na lang. Yun, nasabik na tayo. Kayo. May kagawad. Na ako lang dakay tibaw ng kaduam.
Yee! Haha. Okay. Thank you. Oh, tapusin na natin. Yan. Okay, picture muna ako. Sorry to interrupt. Pamig sa mibusan ni Uncle Bistayok. Uncle Bistayok! Mangtud ka mo. Tapat-upat mo. Yun. Yan. Okay, nalabsa ako ni Pic. Hindi, yun daw. Oh. Doon nga. Doon kung saan kami nagpicture. Pic nakamataas. Baba na tayo. Baba. Baba na. Yung daming nyug oh. Ito ang view dito sa Tuktok. O ibabaw ng San Juanico Bridge. Yan. And then ikot. Okay. Bawal pumarada. Nangyari? Ba't siya nakaupo doon? Ay. Nag-sweet da. Sweet sila. Papaapal da. Papaapal da. Papaapal da. Papaapal da nga talaga. Papaapal da nga talaga. Papaapal da nga talaga. Yun na, natapos ko na rin. Yun pala ang longest bridge. Pitix da. Yan, patapos na rin. Hala, salamat sa mga 10 likes. At sa mga nanood. At sa manunood pa, thank you so much. Yan. Tapos na. Tapos na. Daming nyug. Picture naman tayo dito. Teka lang. Mabit lang ha. Last na to. Last na. Last na rin. Doon kami galing. Doon kami galing. Doon kami galing talaga. Sa Samar papuntang Leyte. And now, konting hakbang na lang, nasa Leyte na tayo mga kaibigan. Palok ya ah. Aliwang baybay niya. Pamalay danong. O nga ron. Mga kay dito. Oh. Malaking ilog to. Oo. Ilog talaga to. Tingnan mo, ibabaw mo yung tubig na pababa Oo, siya. papaba siya eh. Hindi maalon na yung ano. Kaya ilog to. Malapit lang sana titikman ko yung tubig eh. Titikman ko sana yung tubig kung talagang dagat. Ilog to eh. Ilog to. Paano naging ilog tong malaking ilog na to? Tawag na ilog. Talagang ilog to? Laki naman. Parang yung nasa Tugigaraw. Oo.
Gaano kalawak yung nasa tubig araw? Kalahati. Oo, ano, kalahati nito. Oo nga, pababa oh. Pababa talaga. Dumadalo yung tubig. Galing, no? Paggabi na. Ayos na. Tapos na rin. Bukas, iwan ko saan na kami pupunta. Hindi, check out na kami bukas pala. Check out na. Uwian na. Wala kayo. Ay, doon ang mga inuman. May mga bar doon. Hindi, resort yun eh. Tanaw ulit. Ayan. Doon kami galing. Sa kabilang bundok na yun, Samar. Mga bata oh. Okay. Guys, thank you. Thank you ulit. Thank you sa uulitin. Sa pagsama sa akin kahit medyo magalaw ang ating video. Gagalaw na naman. Magalaw talaga tong tulay. Yay! Mga resort doon. May mga bar yata doon, no? Dinig ang kantahan eh. May video okay bar. Oh yan, ang babaw pala noon, no? Ang babaw lang pala. Hanggang tuhod lang ng mga lumalakad doon. Ano? Ilog? Ilog ano? Ilog. Ilog to, hindi dagat. Hindi na. Pero ang ano nito, dagat na eh. Ha? Ay, parang nakadugtong na sa dagat. Kaya bracket water. Naghahalo yung tabang sa yung ano. Yun. Alat. Oo. Oo, tapusin na natin. Malapit na. Woo. 2 oras po ang pagtawid. 2 oras sa pagtawid. Natawid na namin. Kailangan dumating ako doon sa Leyte. Doon talaga. Wala pa sana yung sasakyan. Kailangan tapusin ko to. Oh, video okay ba nga? Ay, madaming lumalangoy doon. Yes. May lumalangoy nga, yun oh. Magkahalong tubig tabang daw at tubig alat to. Yeah. Ganun. Ano ba blurred na? Yan, ito ang video ko. Baboy. Baboy! Uy. May kwan dun. Anong tawag dun? Acoustic bar.
Ay, video okay. Bar. Anong tawag doon? Yun, may mga lumalang yun. Mababaw lang. Oh. Konti na lang. Tatapos na rin. Yun, may nagsakay na naman ng sasakyan galing ng Samar. Lumalangoy doon na. Nakita nyo ba? Langoy yan sila. Yun na naman. Galing kaya ng port mga yan. Exercise. Si Councilor Edward ng Bukod. Yan, nakatalikod. Kasama kong naglakad. Kasama natin si Councilor Edward. Live tayo sa YouTube. Saka itong kanselor ng Santa Fe na talagang matinik na kanselor ng Santa Fe. Matinik, parang bangus. Parang bangus, matinik. Talagang kayang-kayang maglakad ng mahabang tulay ng San Juanico. San Juanico Bridge. San Juanico Bridge connecting the province of Leyte and the Samar. province of Samar. Ito ang tour guide namin, si Councilor Edward. Ito ang tour guide namin, itong babae na stock ni Bay sa Santa Fe. Oo. Nagiging tour guide namin kasi mabilis maglakad eh. Pasyalan natin sila sa... Bigan blowout mo, kagawad. Antoy Alentan. Andito kan apay wada pinhak ni pang-blowout. O di pintalo. No kamit talo, ay hamang kuno taman 3 terms. Ay sila usaron udi man. Di bali no de mangkasar. Secretary nga. Yeah, congratulations to the Di ka kadwayo dyan, papaapal da ngay. yung mga personal or mga Kibkibin da nga magna. Uneven road. Ano daw meaning nun ang uneven road? hindi na maganda para Okay. Yan. maganda dito itong ilaw Itong ilaw. na parang Ilaw. Oh, ilaw. Sa gabing madilim. Sa gabing madilim. Wangis mo. Kailangan makatapak muna ako dun sa lupa ng Leyte para napag-connect ko na ang dalawang province. Yan. Andito na kami sa Leyte mga kaibigan, oh. Leyte na to. At aapakan na natin ang Leyte. galing kami sa Samar. Galing kami ng Samar, ha.
Imagine that ah. Ito sa dalawang provinces ng Leyte sa Samar. Sadya ka. Magaganda sila. Picture. Hindi ka nakuha. Okay. Yan. Touchdown na tayo. Kayang Apak na. tumawid sa dalawang probinsya. Nasa Leyte na kami. Gamitin Leyte ang na tayo. ng San Juan de Cubit. Anong masasabi mo sa paglakad mo dun sa napakahabang tulay? Talagang nakakapagod pero worth it siya. Yun. Ma- Pawis na siya oh. At least once in a lifetime na experience kong tumawid sa Oo. dalawang probinsya. Dalawang probinsya. Yun. Samar and Leyte through San Juanico Bridge. Yan. Anong pangalan natin? Ako po si Tony Bryant from Bicol. Yun, from Bicol. Baka may Hello, YouTube ka. guys. Po? Baka may YouTube channel ka. So please support my Facebook page Nav Weekly and also our YouTube channel Nav Weekly din. Weekly. Yes. Yan. Thank you. Thank you. Okay. Salamat mga guys. At hanggang dito na tayo. Andito na tayo sa Tacloban. Tacloban, Leyte. Hindi ako man nakakad. Oo, maraming naglalakad daw dyan sa paggabi. Yan, Tacloban na tayo. Tacloban City. Yahoo! Welcome. Tacloban City. Thank you guys. Thank you. Thank you for supporting my channel. Thank you for watching. At hanggang dito na muna ako ngayong hapon. Salamat sa susunod na naman na adventure natin. Thank you.